you, and now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. Hello guys! Welcome on Rak Rim Hotel Resort dito sa Chiang. Guys, so nakarating na kami hotel finally. 9 PM na. So para lang kami guys nag-check-in So, para ilang oras yung biyahe from natin. Bangkok to Chiang? Nag-start kami ng aming biyahe ng 4:30. Actually, Meet up 4:30. So, malis tayo ng mga 5 yeah, to 5. Then, ngayon guys, dito kami sa naghinto-hinto naman tayo. On Rak Rim Hotel. Dito yan sa Chiang. Kung gusto nyo stay dito sa Chiang, kahit isang night lang, dito kayo sa On Rak Rim. Dito advertise yan. Birthday naman. Okay. Hotel room tour tayo guys. Okay, so tingnan natin diba? Ito yung banyo nila. Makasalang yung bahay. Simple lang guys. Simple lang yung banyo nila. Actually guys, malapit lang siya sa Mekong River. Oh, really mo na daw ako. Ito, pa-tissue pa. Pa-tissue pa. Itong shower cup, shampoo, at sabon, at cotton bed. Yan lang guys. At may pa-hanger pa, okay? Then, may libreng dalawang water. So, bali guys, ito yung name ng hotel. On Rak Rimkong. Nasa room 103 kami. Then, ito yung rooms and general term. Nakapasa Thai. Then, may pa-TV pa sila. Super simple lang talaga siya guys, na may stayhan lang. Tapos may glass. Ito glass na lang. And aircon. At sa labas. Tignan sa labas. Ito pala sa labas. So, bali, may dalawang bed. Madali lang ating yung lakang sa labas, ha? What is that? Yes, thank you. Room tour. Oh, big. Nice, nice. Tatang natin siya. No, nice. Selfie diba? Selfie. Selfie natin. Selfie muna kayo. Okay, go.